Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Max, Tanya Chinita. Feel good morning, Colentines. Tawagin niyo na lang po akong Rene. Pero ang katas pong ito ay hindi po sa akin. Ito po ay katas ng kaibigan kong si Julio, na isa pong site engineer. Apaka-chismoso mo. Hayaan mo na siya. Nagtatrabaho po siya sa isang construction firm sa may QC. Nagkaroon po siya ng interes sa isang doktora na itago na lang natin sa pangalang Doc Lalaine. Maganda po si Doc Lalaine, single. Single din naman si Julio, although hindi naman siya kagwapuhan, pero malakas ang sex appeal. Paano nga ba sila nagkakilala? Apaka-chismoso. Chismoso mo naman, Rene. Nagsimula po ang lahat nung si Julio kasi tinubuan ng Pigsa sa itlog. ay! Tinot na nga! Tinot na nga eh. Tinot ba? Sorry, hindi ko narinig yung tinot eh. Sana all natutut. Tututut. Love you. At doon na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Jenny, relax ka lang dyan. Ako nang bahala sa'yo. Sino ba kasi yung doktor na yan? Eh, sigurado ka mama, kumikirot na talaga eh. Ay, nalalabas na yan. Ayan na. Hi, Doc! Good morning. Ang ganda niya. Huy, Purman. Name po? Secretary, Hi, pakiasikaso. Doc! As- Doc, ito yung pasyente mo dati, si Foreman Bong. Ay, oo, Doc, naalala di mo ko. naalala, Doc? Kamusta na yung itlog mo? Hindi ako yun, Doc! Hindi, di ba? Aray ko! Yun talaga kasi marami, pag summer talaga kasi, yan ang sakit ng mga tao. So, Iba naman kamusta kasi na? yung Kamusta sakit na sa akin, yun? Doc. Okay na ako, Doc. Pinutok ko yun yung pigsa mo doon. Hindi ako! Sa ano yun? Hindi, tuwing summer napansin ko ba, yun bang dahilan Sa mo ano bakit? ako, Doc, doon sa Pitmalo yung sa akin. Ito pala yung engineer namin. Ay, okay. Kamusta ay, yung Doc. puwet mo? Kamusta? Okay na, Doc. Ito si engineer Ang naman. daming pasyente ngayon nurse. Doc, Ano ba talaga? Secretary o nurse? sekretary, ako Secretary. nasa clinic Okay. tayo. Inaatidyon mo kung Nasa bakla ka clinic talaga. tayo. Ayan, sila, nagpa-schedule na po yan sila, Doc. Ilan yung pasyente? Tama na ha. Tuman, Huwag ka na wag tumanggap na. pa. Up to 15 lang patients, okay? Opo, Doc. Last na po ito. Okay, so, sige. Let's go. Pwede na sila Bugda lang pumas. po, siguro.
Nako, engineer, delikado yan yung pigs na yan. Pag hindi yan, pag yan na infection yan, Tagal naman ng pasyente, Trixie. pasok ka na. Nahiya ako eh, ganda eh. Sige na, wag ka, napakaano mo talaga. Pasukin mo Ito na na. po. Hiya talaga. Okay, sige. Wag mong i-close yung legs mo. Kindly Dok, open your ay, legs. Kindly open Ulong, your legs. dahil. Normal, alam mo, huwag ka mahiya sa akin. Yan talaga yung ano ko. Huwag ka mag-alala. Ganda Oy, talaga. maliit lang pala. Yung pigsa. Ikaw naman talaga. Dok naman. Oo, maliit Dok, lang. nakakaya nga, Well, Dok, eh. pero masakit to ha. Oo nga, Dok. Ewan ko ba ano nangyari Pipitikin dyan? ko ha. Aray mo! Pinitik ko yung pigsa. Aray. Aray, Dok. Ba't mo pinitik? Aray. Aray, Dok. O, isa pa, titirisin ko ha. Aray. Yung pigsa? Yung pigsa? Yung itlog. Aray, Dok. Ma-brown. Yung itlog? Yung pigsa. Dok, may mga kumakain. Ng itlog. Hindi, ibig ko sabihin may kumakain. Alam mo, antibiotic lang para lumiit to. Ay, yung pigsa? Yung itlog. Malaki na ba? Yung itlog. Ay, yung pigsa? Hindi, alam mo, huwag ka mag-alala. Teka, hahawakan ko na 2 kamay. Yung itlog? Yung pigsa. Teka lang nga, ima-magnifying glass. Ima-magnifying glass ko. Pigsa? Yung itlog. Ay, aray, Dok. Ilan taon na to? Yung pigsa? Siyempre, Dok, kaedad ko lang din yan. Yung itlog. Pigsa. Namamaga ah. Yung pigsa? Yung itlog. Lumulubot Ayan, na. gagaling na yan. Ay, salamat. Yung pigsa? Yung itlog. Alagaan mo mabuti ha. Yung itlog. Yung pigsa. Siguro ang dami mong babae kasi malaki eh. Yung itlog. Okay na, tayo ka na, bis ka na. Tapos na? Ikaw naman. Tinan mo, napaka-joker mo. Siguro, Kwento-kwento mo siguro lang ako. kung ako nga, na-charmingan sa'yo, ano pa kaya yung mga babae? Pag nakita pa nila yung ano mo. Dok, yung itlog? Yung, Takpan mo na, Dok. yung itlog? Yung pigsa? Sige, lalagyan ko ng betadine. Yung pigsa? Yung itlog. Ginasa ko na. Yung pigsa? Yung itlog. Teka, lalagyan ko ng band-aid. Yung pigsa? Yung itlog. Joke lang. Sige, eto na yung mga reseta. Well, ano lang to, 7 days gagaling na to ha. Make sure, hindi ka na babalik dito dahil may pigsa ka na naman sa itlog mo. Kung babalik ako, Dok, iba na siguro yun. Gusto kong mangyari. Ano yun? Ha? Oh. Nurse Trixie, next patient. Last na po yan, ma'am. Ay, last na pala. Take your time. Okay na. Pwede kaya kitang ma-invite ng dinner, Dok? I'm sorry? Wala. Masyado na siguro akong presko, pero sige po. Bong, thank you sa pag-refer ng friend mo. Sige. Salamat, Dok! Thank you. Alis na rin ako, Trixie. Ikaw na bahala dyan, ha? Ganda niya talaga. Masyadong focus po si Doc Lalaine sa kanyang trabaho, Colantits. Kaya wala siyang time sa mga love life na yan. Pero dahil po sa kakulitan ng kaibigan kong si Julio, nagbunga po ang pangungulit niya. Sa wakas, pumayag din si Doc Lalaine na mag-dinner sila. Yun pala yung
paborito mo? Ako din mahilig ako sa Irish coffee. Kasi gusto ko after coffee medyo, alam mo yun, may amats-amats. Kasi araw-araw akong stress eh. Kaya gusto ko medyo may amats ako. Ay, hirap din pala maging doktora, no? Sobra. Pero mahirap din naman yung trabaho mo eh. Engineer. Pero dami mo nahahatak na chicks, panigurado. Wala nga eh. Tignan mo, Wala nga, itim-itim ko na. Eh, Ako nga oh. o, anong Diba? ikaw? Eto, lumabas tayo. Meaning, magaling ka. Hindi naman pagalingan Basta naka-polo shirt eh. Ikaw talaga eh. Ang ano naman eh, gusto ko lang mag-thank you talaga na natulungan mo ako doon. Nakakahiya yun, pero natulungan Alam mo, ako. nakita ko na lahat sa'yo. Wala ka nang katatago sa akin. Pero, Ulit-ulitin pa. malaki. Uy! yung, Yung itlog. Doktora naman ako. Wala nang mali siya sa akin yan. kaya nga eh, pero... Nahawakan ko na. Yung itlog? Yung pigsa. Nakakahiya, pero siguro magpasalamat na rin ako dun. Ducks ka. Charot lang. Uy! Hindi, magpasalamat talaga ako na... Wala yun. Ano ka ba? Nangyari yun Nagbayad kasi- ka naman. Hindi naman yun. Hindi, ibig sabihin, kung wala... Alam mo, na bad trip na ako sa pigs na yun eh. Kung wala pala yun, di kita makilala. Oh, di ba? Everything happens for a reason. Nagkapigsa ka kasi. Pero bakit ba? Ba't mo ako niyaya? Engineer Julio. Sabihin na natin na type kita. Gusto kita. Sobrang luma naman ng type kita. Hindi, makaluma ako eh. Ganun talaga ako eh. Pero, yun. Naiya ka ba? Kasi nakita ko na lahat sa'yo. Wala ka nang Ulit-ulit eh. Pero basta thank you. Gusto ko lang mag-thank you sa'yo. Kaya niyaya kita. Sana masundan pa to ha. Let's see. Hindi ko sinasabing, oo, hindi ko rin sinasabing hindi. We'll see. Another illusion I chose to create. Makalipas po ang halos 6 na buwan na panliligaw ni Julio. I love you too. Talaga? Talaga? Sanay na sanay ka naman makakuha ng ganyan sagot, oh. Hindi. Sa isang doktora, hindi ha. Bakit may checklist ka ba ng mga profesyon? Wala. Hindi ko ba sinabi? Hindi yan sinasabi ko. Ano ba yung mga na-check mo? Wala. Architect, nurse. Busy ako sa trabaho. Wala. Alam mo ba, wala. O tama promise. na ang explanation. Alam mo yung mga lalaki talaga, laging nag-e-explain kayo na pagbibintangan kayong expert eh. Okay, sige, sorry. Ito na nga, I love you too na. Oo, kahit saglit lang tayo nagkakilala. Na-fall agad ako. Thank you ha. Pero nakita ko na lahat sa'yo. Ulit eh. Siyempre, gusto makita lahat sa akin. Sige nga. You know our love was meant. Makalipas na ang halos 2 buwan ay niyaya na ni Engineer Julio si Doc Lalaine na tumira sa kanya. Ayan na yung lahat ng gamit mo. Hindi ko naman inubos lahat kasi alam mo, hindi mo na mabibitawan yung apartment mo. Sabi mo nga. Pero ayan, yung mga kailangan mo dito. Pero may papakuha ka pa. Ang daming sinasalita. Bakit? Aray ko. Ayan na. Ha? Huy, alam. Bakit? Jenna, wala na. Okay na yun? Huwag mo intindihin yun. Okay na. Sige. Salamat, Borman.
Foreman, bili ka ng isaw. Saan ba ako bibili ng isaw, ma'am? Sa Espanya. Sige po. Uy. Halika nga dito. Tara, may isara ko na ito dito. Julio. Kung kailan po naging okay ng lahat, call and teach para kay Engineer Julio and Doc Lalaine. Isa ka naman nagkaroon ng assignment sa malayo, si Julio. Boss, ako po talaga? Oh, ikaw, bakit may iba pa ba? Hindi po pwede si Engineer Kim Kaya nga. May nasend ako sa kanya na project sa Bataan. Sa Tsaka Bataan siya. kaya ka mapupunta sa Tawi-Tawi dahil talented ka tsaka magaling. Dapat parang ayaw mo naman yata eh. Yung iba nga nag-aagawan dyan eh. O, yung pirman mo na yan. Kontrata mo. Kasi boss, Oo nga, nagagawan nga yung iba para lang dyan. Ikaw pa yung... Oo, tsaka maraming chicks doon. Ooh. yun nga, kaya nga ayaw ko eh. Why? Sa Kung pwede lang ako, matanda na kasi ako, kaya ayoko na pumunta Ayos doon yun, sa para Tawi-Tawi. malibang ka. Okay lang yung mga babae. Para malibang ka, para Hindi, tanggal board wala ka. bang ibang engineer talaga? Kim ko na lang. Ako na lang yung Bataan. Mag-aalo pa ako ng scramble. Wala. Oo nga. Ito, ang budget niya, 5-story building, 25 million. Dapat tiba-tiba ka matapos dyan. mo sa Paldo-paldo. mga 20 months sa pinakamatagal. Oh, paldo-paldo ka daw. 20 months? Oh, makakadalawang asawa ka doon. Sa gwapo mong yan, charming mo. Hindi nga eh. Itlog mo palang ulam na. Tuwing, Sabi mo yun, sabi ni Doc Lalaine. minamimension mo pa yung girlfriend ko. Boss, baka pwede iba na lang, boss. Layo sa girlfriend ko, boss eh. Yan kasi, pag lumalab Boss, si ano na lang. masisira yung trabaho natin. Sino pa? Ano na lang, boss? Si Bong. Purman pa yan eh. Hindi yan site engineer. Okay. Pwede na ako, boss. Hindi nga po pwede. Ano, Kim? Pwede kayo magpalit, pero kung hindi papayag si Kim, walang magawa. Oh, tayo na lang. Oh, ako na lang. Payag ka, tawi-tawi? Oh, Sure ka? payag ako. Ikaw, bahala ka. Ilang milyon din mawawala sa'yo. Project mo. Bahala ka dyan. Oo nga, no? Sayang din yun. Ano, ako na lang yan, boss. Ay, hindi. Okay na. Hindi, Sige joke na, boss. lang. Ako na, boss. Ayoko. Okay na, boss. Ayoko. Sige. Ha? Okay na tayo, ha? Sige na, boss. Ako na pong bahala dyan. Ay. Oh, since tinanggap ko na. Huwag mo akong kausapin. Huwag ka na magalit. Hindi mo Malaki yung magalit. project eh. Sayang din yun. Halos 2 taon ka doon, sinasabi ko sa'yo. Julio. Labs, huwag kang mag-alala. Babalik naman ako. Para naman tong... Babalik ka, tas may 2 ka ng anak. Ano? Ba't naman mangyayari yun? Yung gwapo mo na yan. Hindi ako gwapo, alam mo yan. Oo, hindi ako gwapo. Hindi. Ay, binibiro mo naman ako. Seryoso ako eh. Sige na. Pakasal muna kasi tayo. Hindi nakakayanin. Hindi, ganito nga. Kasi nga malaki yung project. Around Pagpapalit 25 mo to ako 30 million. Pag uwi ko, paldo. O may pampakasal na tayo. Wala tayong magiging problema. Pwede ka naman magstay dito sa bahay. Kung gusto mo.
Nag-aalala ako sa LDR na yan. Pag may time, uuwi ako. Nag-usap na kami ni boss na pag may time, uuwi ako. Malapit Baka na yung pagdating Tawi-Tawi. dun, may babae na kilala ko yung mga kasama mo sa Uy, kumpanya. hindi yan sila ganyan. Kilala ko yan. Sige na, please. Mahal lang kita eh, kaya ayoko magkaiwalay. Alam ko naman yung mahal na mahal din kita, loves. Sige na. Sayang to para sa Wala future naman na akong magagawa. Bahala ka dyan. Mahal na mahal kasi kita eh. Huwag ka na umiyak, ha? Babalik ka, Julio. Papakasal tayo pagbalik ko. Tagal Pangako nun, yan. 2 years yun eh. Babalik. Within 2 years, babalik ako dito. Grabe naman, hindi naman 2 years ako nandun. Para namang nasa abroad, tawi-tawi lang yan eh. Malapit lang yan eh. Sige. Ano? Huwag ka nang magalit, ha? Love you. Love you. Sige na, huwag ka nang magalit. Halika na. Okay ka na, ha? Miss ko to. Yan, miss ko yan. Talaga. Halika nga dito. Parang Yan, ang saya-saya mo. Pag ikaw talaga Wala akong ibang babae. Ano ba? kailangan di mabawasan yan Oo, sa'yo lang to lahat. Sa'yo lang to lahat, okay? Halika dito. Metro's #1 Love Radio. Basic!